gorgeous Lois here and welcome to my channel! In today's video, I'll be doing something different for you today. Hindi ako mag-beauty video or anything. Hence, obviously nasa kitchen ako. Dito ako sa house ng in-laws ko, sa side ng husband ko. Kaya medyo iba yung background. So, ito yung refrigerator dito sa bahay. Just na kami nanonood eh. So, may refrigerator dito. Syempre, meron pang bahay namin. So, ngayon, nag-decide ako na i-share sa inyo kung ano yung food na laman ng ref na ito during this quarantine period. So, dito ako nag-stay for more than a month na. So, kaya namili ako ng maraming food. Hindi naman marami, pero share ko lang sa inyo kung ano yung laman ng aking food. So, if you wanna know more about the food that I have in the fridge and sa cabinet, then keep on watching. So, this is how our fridge looks like. Simple lang siya, inverter. Hindi ko sure ito yung parang mas high-tech, no? Mas high-tech na fridge to. LG, tapos makikita nyo maraming magnets. Itong mga magnets na to, uwi ng in-laws ko, ng brother-in-law ko, sister-in-law ko, from Alaska, Seattle. Meron din silang mga magnets from Canada. So, mahilig sila sa magnets, kahit sa abroad, meron din silang ganun. And then, I decided to put our little picture right there, family picture with some of the relatives. And then ito yung note ko everyday na mga importanteng gagawin ko. So, iyan. I'll start with the freezer. Mayroon mga refrigerators na yung freezer na sa ilalim. Or parang one door lang. Ito kasi two door. So, which is good. Hindi, kung meron kang lalagay na food inside the freezer, hindi maamoy yung ibang parts ng refrigerator. So, ito yung laman ng freezer namin. Pag open mo, ito agad yung bubungad sa'yo. Wala masyadong laman to, as in wala masyado. So, meron kami itong bonus sa frozen mixed vegetables. Bumili ako tatlo. Parang, I bought these 3 weeks ago. And then, ito, choco, zesto. Masarap to pag pinifreeze. Diba? Nakatime ka na pinifreeze. Ayan, masarap to pag pinifreeze. So, ngayon, may kasama ko yung nag-stay. Pamangkin namin ni Dexter, ng asawa ko. So, si Shane. Kaya, I decided to buy some stuff. Ito, meron kaming fries. Ano yung pagkain to? Galing kay Carlo, sa jowa ni Shane. Tapos, meron kami dito crab sticks. Ayan. Para sa itong crab sticks, gagawa ata kami ng noodles or kimchi. Tapos, meron kaming tocino. Ay, tumutunog na siya kasi matagal na open. Tapos, meron kaming CDO Fantastic tocino chicken, tsaka pork. Mas masarap tong pork. Ewan ko, hindi ko pa titikman ito. Masarap ba to? Yes. Ayan, kasama ko si Yoy. Dito yes. Sa bahay ngayon. Tapos meron kaming Swift na sweet ham. Bukas na to. Sarap yun. Yeah, I know. And then tender juicy. Sino ba namang hindi sino bang hindi mawawala nito sa fridge? Ayan, Pure Foods Jumbo Hotdog. Ingay niya, nag-a-alarm na naman. Tapos meron akong frozen chicken. Ayan. Just in case gusto ko mag-adobo and all that. And then, meron kaming ice. Ayan lang. So, dito tayo sa bottom part, which is yung favorite part ko. Mga matatamis na pagkain. Makikita niyo yung eggs. Kaya binili ko to sa Shopwise, Imus. Ayan. Tapos, ito Yakult. Favorite namin to ni Shane. Bumili ata ko ito 4 na pack. Ito na lang natira. Tapos, Milkman. Ito yung masarap. Ewan ko, hindi ako nakasarapan eh. Sabi niya hindi masarap to. 3 na lang natira. Tapos dito, if makapansin nyo, may mga naka-ziplock. Dito ko nilalagay yung mga natirang pagkain para hindi agaw sa space. So, siniziplock ko siya to ng graham crackers, butter, condensed milk. So, kasi organized. Tapos, nesty natira. I-shade din to. May quinoa ko dito. Quinoa. And then, ito yung bagoong na katero ng mangga na hilaw. Tsaka keso. Yan lang. Papakita ko sa inyo sa pinakababa. Zoom natin, ha. Merong choco. Ayan, ang daming choco. Parang ito yung chocolate section namin, eh. Meron kaming choco na nasa gantong pack. Mas mura to, pero ito masarap talaga ito, eh. Tapos nakabili si Shane ng nasa ganito, yung carton box. Di ba pa nakikita nyo? Basta carton box siya.
Meron din kaming, ito masarap to, Alaska Milky. Masarap, tikman mo na to. Pero hindi siya masyadong matamis. Parang mas healthy to eh. Kasi less on sugar. Then, Yogo. Na Bear brand. Sarap pa ako excess na yogurt dito. And then ito, parang Yakult din siya, cultured milk. Pero hindi ko alam kung saan gawa. Masarap. Sa 7-Eleven, to yan, masarap. Tapos sa ibaba, dito nakalagay yung mga chocolates namin lahat. Ayan, makikita nyo. Oreo. Puro tsokolate. Mayroon kami dito. Ito, no brand. Ang brand niya, no brand. Sa Shopway siya mayroon. Pero hindi ko sure kung available sa ibang stores. And then, what else? Ito, Milo. Yung puro tsokolate, puro pan-diabetes. Milo, ganyan. Ayan. Dalawa. Mayroon kami hello. Sarap to. Sneakers, of course. Almonds. Tapos meron kaming Mehi na almonds. Dala ni Shane. At meron pa kayo isang hello. Masarap kasi ito pag nasa fridge. Tapos meron kaming matito na pang lemon square na cheesecake. Tapos sa baba dito yung mga Mang Tomas, Kikay, roasted sesame, something, ketchup, and then mayonnaise. Yung mga tira-tira namin dyan. So, sa chiller, punta tayo sa chiller. Hindi nawawala yung sounds eh. Sa chiller naman, diba? Meron kaming flan. Leche flan to from Shopway. 80 pesos lang, 2 piraso na. Pero parang ang total niya isang buo ring eh. Parang hinati lang sa dalawa. So, dalawa yan, diba? Hindi naman ako masyadong mataka. Kimchi, of course. Then dito, may mga skincare products kami. Itong Jeju Aloe Eyes, kakagawa ko lang ng video nito. So, hindi nyo para papanood, panoorin nyo na. Andyan lang sa baba. Mga skincare. Kasi, pag malamig yung product na pinapahid nyo sa skin nyo, tulad ng mga aloe vera na products, mas nakaka-minimize ng pores at nakaka-create siya ng glass skin effect. And then sa ilalim, ayan, marami kaming inumin. Well, hindi naman ganun karami, pero meron kaming milk. Marami kaming milk. Milk kami sa milk kasi may cereals kami. Choco spread. Goya. Sarap to. Meron kaming juice. Aloe vera juice. Ano ba ba? Ay, hirap eh. Ilabas ah. Ito pa. Medyo mataas sa sugar, pero bawi na kayo sa water kung inom kayo ng ganito. Cranberry and pineapple strawberry. Masarap to with ice. And then sa loob, meron kaming ano ba to? Oh, Nestle Crunch. Ay, not Crunch. Coco Crunch pala. Ayan. Tapos, ito yung kakaubos lang isa ko nito eh. Tropicana Twister. Mas masarap yung may pulp. Ito walang pulp eh. And then, of course, water. Cold water. Ito naman below yung... Ito, favorite ko to, custard. Medyo mapait siya. Parang siyang may rum. Orion. And then, choco pie. Dito ko lalagay yung mga excess food namin like, you know, longganisa, pre-cooked na longganisang imus. And then, meron pa akong leftover na steak. What else? And then, bread sa ilalim. Para hindi siya amagin. Kasi, kahit wala pa expiration date, kapag mainit, madali siyang amagin. What else? Yun lang naman. And then, below, ay, mga fruits. Ako, bakita nyo ba? Fruits, dilis, and all. So, ayun yung fridge or refrigerator tour. So, share ko rin sa inyo laman itong small pantry cabinet namin na kung ano lang, random stuff lang ang nakalagay. So, itour ko na rin kayo. So, yan yung laman namin. Ito, keychain to. Ayan. Here, makikita yung mga vitamins na, or mga medicines. Ito ko na siya nilalagay para isang bukasan na ng cabinet. Ito, titake ko ngayon honey C. Kasi mahirap maghanap ng vitamins ngayon during quarantine season. As in, super sold out lahat ng vitamins. And then, Lola Remedios, our favorite. We take this like once every day before we go to bed. Kasi mga gamot ko, maintenance. I have a Robitussin here too. And then this, kahapon binili rin. Ito yung jajang noodles. Parang japchae. Tapos to udon. Hindi ko pa natitikman to. Pero ang brand niya is no brand din. Grabe, as in dami nilang masarap na, mukhang masarap na food. And then this, isang bucket ng
cookies. Ay, chocolate chip cookies. No brand din siya. I haven't tried it, pero try namin to. And sa likod, dito ko nalagay yung mga spare ko na mayonnaise. Hindi ako may bilhin na sa bote kasi mas matipid to, tsaka mas madaling ubusin, simutin. So, mayroon akong pineapple tidbits just in case I wanna make adobo with pineapple, and then mayo magic. Jolly mushroom, kasi hindi ko gumawa ng jolly, what do you call this? Jolly. Lagi ako may jolly mushroom kasi mahilig ako gumawa ng chicken and mushroom. And then we have milk, spare milk here. And then, eto, keto, Go Keto Winter Melon Tea. Shane brought this here, pero ang sarap niya. Hindi siya bothering. Parang, meron siyang lasang-lasang cha talaga, parang dahon. Masarap. Alam mo na healthy, hot milk tea. And then dito, random, may mga coffee kami sachets. Pandesal mate. This is one of my favorites. Actually, mas prefer ko to sa Milo, but I still drink Milo from time to time. Noodles, meron kami noodles dito. Ito, galing relief to eh. Ito, Lucky Me Chicken. And then this, masarap to if you haven't tried this. Salted Egg Indomie Instant Noodles. Ayan, sarap to. Masarap to with real salted eggs. And then, ito, Lucky Me Spicy Lapas Bachoy. And then, Lomi. Masarap to. Itong Lomi. Favorite ko to dati. We have sugar, cheese powder, random stuff. One Vienna sausage left. Sana lang. And then this one, galing tong US. Ito yung Martin Pure Foods na chunky corned beef. Super sarap niya. As in, ilang lata to before, pero isa lang natira. So, super sarap. Sarap niya kapag may patatas tsaka may white onions. And then Spam. Sino bang di alam ng Spam? So, I still have 7 Spam left. And then, Doritos, Crunchies. Panood kami ng Netflix. And then, Oishi Ring B. Chiaros. And leftover nachos from our nachos last time. Meron pa kaming tuna dito pala. Tuna. Nakalimutan ko in liverwurst. Ayun. Yum, yum. And then that's it. And then sugar. Ito, share ko na rin. Hindi sa akin to ha. Kasi alam ko naman liquor ban ngayon. Tanduay Select Blended Rum. Ito yung miniature. Kasi si Shane, ramp model siya for Tanduay. So, she gets items like this from time to time. So, dyan lang yan. So, that's it. So mga gorgeous, that's it for today's video. I hope that you've enjoyed this video as much as I did today. Bihira ako mag-share ng mga food na meron ako sa bahay. Pero, ayan, may nag-request talaga nito kaya nag-decide ako na gawin to for you. And I hope that you like this video. If you did, please don't forget to hit on the thumbs up button below. Share this video with your friends. And of course, subscribe to my channel if you haven't already. Thanks again for watching mga gorgeous. Stay safe and I'll see you on my next video. Bye!